Galit ka ba sa corrupt? How can we fight back against these corrupt people? Ngayon, Dad, maraming nagagalit sa mga korupsyon. Tale as old as time na to, ever since the start of the government pa naman. Pero these days, kasi may TikTok, may Instagram, may Facebook, ang bagong strategy daw ng mga kabataan ngayon to fight back against corruption and against corrupt people is to name and shame. So, hinahanap nila ang mga pamilya ng mga political families o mga government contractors, etc. At name and shame sila online para ma-bring attention sa ating gobyerno at saka sa ating mga investigative agencies ang mga corrupt or allegedly corrupt families na ito. Ngayon, Dad, sa tingin mo ba, tama ba ang sistema na to fight back against corruption? Or is there a better way to fight against these corrupt people? Well, fighting back against corruption will have to start with us, common citizens. So tayong mga pangkaraniwang mamamayan, dapat sa atin magsimula ito. Kasi nga kung hindi natin gagawin ito, talagang lalala at lalala ito. Parang sakit to na hawa-hawa eh. So para tong virus na kumakalat hanggang hindi natin pagtutulungan na sugpuin. No? So number one, tama ba yung name and shame? Tama rin yun, nakakatulong din yun. Pero syempre hanggang saan pupunta yun? Saan patutunguhan nun? Wala lamang, after a while, makakalimutan na at magpapatuloy pa rin sila. So, yun ang una. Pero dapat makakatulong yun. Pangalawa, ano yung dapat natin gawin? Yung sinasabi nga nating lifestyle check. Na napakahalaga ng lifestyle check. Yan dapat magsimula sa ating mga private organizations o mga private citizens na magmamagandang loob. So, ano yung mga pwede ninyong gawin kung pag sinabi nating lifestyle check? Kasi ngayon, kung iaasa lamang natin sa mga kawani ng pamahalaan na mag-lifestyle check, una, magtatakipan. Yung pangalawa, siyempre, hindi naman nila talaga i-expose. Baka sila guilty rin. So, ang importante dito, tayo mga private citizen, ang magtulak nito at magsulong nito. Ano yung mga pwede natin gawin sa lifestyle check? Kung may mga kakilala kayo na kawani o nagtatrabaho sa pamahalaan o mga naglilingkod sa pamahalaan, mga opisyal ng pamahalaan na may mga magagarang gamit, magagarang sasakyan, magagarang bahay at gumagastos ng limpak-limpak na salapi kung saan-saan, maraming mga ostentatious display of wealth, kunin nyo ng picture at video para na sa gano'n maipadala nyo sa mga tamang sangay ng mga private organization na mayroong mga kapabilidad na mag-validate at maggumawa ng due diligence para ma-verify kung itong mga kayamanan na to, itong mga ari-arian na to ay kanilang nakamal sa tamang paraan o nakamal nila dahil sa kanilang katiwalian. Yun ang dapat natin gawin. So, kunin nyo ng video, kunin nyo ng photo, pwede nyo ipadala sa mga sumusunod na mga ahensya, ng mga private organization. Rappler, isa yan dahil sila natagurian sa mga investigative na journalist organization. Una. Pangalawa, pwede nyo rin ipadala sa mga independent broadcaster o mga broadcaster na talagang gumagawa ng investigative journalism katulad ni Philon ngayon. So yun, pangalawa. Pangatlo, pwede nyo rin ipadala sa Ilocano Defenders at gmail.com sa aming email o kung gusto nyo, pwede nyo rin i-post sa aming mga Facebook page para na sa ganon, mailathala kung ano yung mga ari-arian ng mga opisyal na to na alam naman natin na galing sa katiwalian. Ito yung mga pamamaraan para na sa ganon, matukoy kung totoo nga, ma-validate, magkaroon ng verification at maisampa to, maipadala to sa mga tamang kaukulan like ombudsman para maimbestigahan, mapadala na sa mga tamang sangay ng pamahalaan para magkaroon ng balanse sa kanilang pagtingin, hindi lamang isang ahensya, kinakailangan maraming ahensya para sa ganon, magkaroon ng mas maayos na pagsusuri kung saan galing itong mga kayamanan to. Kasi napaka-endemic na nitong pandarambong sa ating bayan. No? Kaya nga lalong lumalagapak ang pinapatunguhan natin ay iwanan na tayo ng iba't ibang bansa kasi nga napakalala na. No? Ang dami ng ghost project, ang dami ng ghost deliveries, ang dami na. So ito'y ghost employees, pinaghalo-halo na, kaya lalo tayong nasasadlak. Instead na mabigyan ng malaking budget ang edukasyon, mabigyan ng malaking budget ang health, lalong napapariwara lamang at ang ating gastusin lagpas-lagpas na sa ating kinikita. At sa kakautang natin, naghihirap lalo tayong lahat mga mamayan. Bakit kanyo? Habang lumalaki ang gastos ng gobyerno at kulang ang kinikita, lalaki ang sisingilin nilang buwis sa bawat mamamayan, lalaki ang interes na babayaran sa mga pinagkautangan at dahil doon babagsak ang halaga ng piso. Pag bumagsak ang halaga ng piso, madadagdagan ang presyo ng mga bilihin. Kaya kahit na itaas yung mga sweldo na ginagawa nilang pangpalubag loob sa ating mga kababayan, isang pang-uuto sa ating mga kababayan, kinakain din ng pagtaas ng presyo kasi nga lumolobo yung utang, lumolobo yung interes, bumababa ang halaga ng piso, karamihan sa ating mga produkto at serbisyo galing sa abroad o galing may imported component na dollar ang binabayad natin. So kung bumabagsak ang presyo ng piso, kahit na anong itaas mo sa sweldo mo, kakainin lamang yung baka mahikulang pa doon sa itinaas ng mga presyo ng bilihin. Kaya mga kababayan,
kababayan, panahon na. Gumising na tayo. Kinakailangan labanan natin to, sugpuin natin to, at wakasan na natin to mga ganitong klaseng pag-iisip, ganitong klaseng pandarambong, ganitong klaseng pagnanakaw sa ating pamahalaan. Kung gusto natin gumanda ang budget para sa mga importanteng bagay dito sa Pilipinas katulad ng edukasyon at saka ng health, kailangan natin ilaban ang mga korupsyon at mga corrupt cases na ganito. Dapat natin malagay sila sa spotlight para mas mabawasan ang mga maling gastos ng Philippine government at para mapunta yung mga maling gastos ito sa mga tamang paraan dito sa Department of Education at Department of Health natin. So, for all of us, let's all fight corruption together dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Let's bring light to the circumstances para sa ganon matakot ang mga gumagawa ng mali. Kasi pag nagsama-sama ang mga mamayan at nagkaroon ng pagkakaisa upang sugpuin itong mga katiwalian, mas gaganda ang kinabukasan ng ating kababayan at ang ating sambayanan. Maraming po salamat. Ako po si Michael Sai, yung dad ng bayan.